Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Jollibee Overload Mukbang. Yan. Dami nito. Yan, butang na sa gilid. Ayan mga ka-studio, naka-ready na po yung mga pagkain. Mayroon ng gravy at saka rice. Ang dami po nito. Dito po, mayroon kaming spicy chicken. At dito naman po yung regular lang na chicken. Po. Fries, tsaka burger stick. Ayan, ang dami niya. Yan, pray na tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na. Ito sa'yo, be. Mayroong wings yan, no? The rice is shining. Oo, meron pa. Oh, ito. Yan, wings yan. Oh, yan. Ayan. The rice is shining. Eat rice na. Yan. Sa'yo, mang. Ikaw lang kuha na, no? Sige. Wala ako pa. Ito naman dito sa akin. Lagay ko dito sa gilid, ha? Para makita. Yan. Tingnan na. Kain po tayo. May crispy po, no? Ang sarap po. Eat me. Ano? Kain ka. Mm. Mainit pa po ito pagdating dito sa bahay namin. Rice din. Meron pa? Mm. Mm. Ang dami pa nito, hindi ko alam kung maubos namin ito lahat. Okay. One down, tara. Spicy. Mm. Yan. Ilagay mo sa gilid yung
Buto biha. Best talaga yung chicken ko ano? Jollibee. Hmm. Hmm. Rice ba? Kain ka. Try natin yung burger stick, Mang. Sige. Yan, burger steak tayo. Kaon kanina, dili. Kainom siya ng Coke. See? Maga mabulunan yan. No? Wait. Yan. Sarap nito. Gikunti lang yan. Tara, makakaw, maayo. Yan, kain ka. Burger steak. Wow. Ang daming mushroom. Mm. Ang sarap nyo. Sarap ng spicy, Mang. Hindi nyo kaya ng spicy? Try ko yan mamaya. Ano niya? Yeah. Nge-vlog ko ano mo? Hindi. So, ano mo? Minsan, tusok ka na. Ito. Ano yung spicy? Papa. Yan. Tatlo na naubos ko. Pangalawa pa itong sa akin pang. Pangapat. Lagay ko ng guwan. Ito, Mang, gusto mo ba? Isa Isa? pa. Yung Isa, hindi kumakain ito kasi mayroong gravy, no? oo. Pag may gravy, hindi siya kumakain.
Usin ko na to. Ginag-8 na. Sarap po. Ano? Liit lang. Busog na. Kau guys na. Nay price mo. Oh, nak. Nay price kau niya? Meron pa dito. Hmm. Gusto mo lagyan ng ketchup? No. Kung mas masasarapan ako pag meron siyang ketchup pang. Hmm. Crispy. Hmm. Another crispy one. Yan, naubos ko na pang. Hmm. Rice na, kit, rice na. Itabi ko na lang to pang. Hmm. Wala nang laman. Ayaw na ng bukog. Hmm. Yung laman, kainin mo na. Hmm. Ano sa'yo? Oh, please. Enough na. Hmm. Unting lang. Kanin ba? Hmm? Okay. Oh. Busog ka na? Oh, please. Rice. Hmm.
Busog ka na, be? Inubos na niya yung coke niya pa. Hindi lang, kumain na ng barbecue. Mm. Shout out muna ako mga studio habang kumakain pa po sila. Shout out Kin Sabang, Johnston Vlog, ito po mayroong channel. Marisa Quintos, Evelyn Sharma, Kinit Bilencio, Lincho from Tondo, Manila, Brian Obilio from Urdaneta, Pangasinan, Mike and Alon, Harney, Winwin and Kurt, Reyes family from San Isidro Leyte, Cindy Joy Airoso from Italy, Azilia Foods from Iloilo City, Liesel Iscala from Novaliches, Quezon City, Raul Avellanosa from Cagayan de Oro, Leslie Sarmiento from Riyadh, Daniel De Biray from Kidapawan City, Christine Ann Arcangel, Kevin Apolinar, Let's Cook Gourmet, Eloisa Anruena Francisco, Ilibado Manalo family from Mikawayan, Bulacan, Kim and Lim family from South Korea and Modelo family from Las Piñas, Jen Yu from Baybay, Leyte, Jib Gamer TV, happy birthday Geraldine Tingson, happy birthday po. Angeli Perez at Joseph Ilag from Calamba, Laguna, Lina Pangan, Jinjin Uchabo from Quezon, Chin Jin Tihada from Bohol, Florinda Monterola, Zijin Ziona, Angeli Terol, Jubel Palalay from Kuwait, L.A. Bisaya Vlogs, ito din po nagmumukbang po siya, Junami Dorero, Mylene Buenabi, TJ, VM from Japan, Team Just Being Vlog, ito po mayroong channel, Margie Baybayon from Marikina City, Christian Garcia from Marikina City also, Cordapia Chiba from Hong Kong, Juby Pei from South Korea, Bonifacio Guillermo from Ilocos, Labastida at Tinaytina family from Dumaguete, Tess Benedicto, Maria Lucero, Ralph Parcon, Wilfreda Iway at Eduardo Iway, Lani Ugka from Saudi Arabia, Marcelina Bravo from Makati City, Jeniza Gunlot from Caloocan, Inji Cravings, Fiona Julian or Julian, Jinhain Everything Goes. Ito po, nagmumukbang po si ma'am. Hi po ma'am. RL Co, Secret Earnings, at ang last po, Dakia Family. At yun na po mga ka-studio, grabe, ang dami na namin nakain po. Hindi na kayong ubusin po itong isa. Saka kay Sax naman, nakakain na kasi siya kanina ng barbecue. Habang inantay po namin yung order namin kasi nagutom na daw siya, kaya konti na lang talaga yung nakain niya. Pero mamaya, kakainin pa rin niya yan. So ikaw, busog ka na? Busog na busog na. Busog-lusog. Ayan po. So, maraming salamat po sa panonood dito sa episode nito po. Sana po maging okay to siya na sit up. Kasi lumipat na ulit kami dito sa bahay. Po. Tapos first time din namin to na mag-sit up ulit dito. No? So, at yun na po. Kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Ikaw pa rin? Mo lagi. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Nakatawan na nanay. Ano? Okay. Ikaw man to sa ending. Ikaw rin.